Hello mga paps, welcome back to my channel. Ayan, may dumating tayo na package from Manila. So may binili tayo Hank additive solution para sa ating helmet chin mount. So ilalagay natin ngayon, i-install natin ito sa ating helmet kasi yung unang chin mount na nabili natin ay hindi na kinaya, nabali na. Mamaya i-check natin ito kung maganda yung quality ng chin mount na nabili natin sa Hank additive solution. Ito po yung item at i-install na natin sa ating helmet. Hindi pa nalinisan, galing ride. Hindi pa. So ito yung ating helmet at i-install natin yung Hank additive solution. Ayan. Nabili natin to sa halagang 750 plus shipping, umabot siya ng 950 pesos. Isi-ship pa kasi siya dito sa Zamboanga, so medyo mahal yung shipping. So ito pa yung unang ilagay natin sa helmet na hindi pa nalilinisan. So lilinisan natin ito ngayon. Buksan na natin. May libreng wipes. Yan. May wet and dry. At meron siyang ito. Yan. Ito pa. Medyo maganda nga yung quality ng pagkagawa nitong item ng Hank. Unlike nung una yung nabili ko, yung ganito, medyo manipis yung dulo dito, kaya mabilis mabali. Ito maganda, solid yung pagkagawa. KYT NFR Hank, yan siya. Yan siya ilalagay dito. So, hindi na mahirap mag-adjust. Ganda. Lagyan natin dito ha. Uy, sakto. Yes. So tatanggalin muna natin yung mga itim yung galing yung unang pagkabit natin sa ating unang chin mount. Inisan ko muna, madumi na. Yan, mayroon tayong pamunas, madumi yung pamunas natin. Mayroon tayong alcohol tsaka yung RC1 lubricant. So try natin if matatanggal yung itim na to, yung tawag yung 3M na galing sa chin mount. Kaya natin tanggalin yung gamitin natin. Tanggal siya. Thank you nga pala sa Hank additive solution. Kapili tayo ng chin mount. So gusto nyo pong mag-order, meron po silang Facebook account dito sa www.facebook.com/chinmountsbyhank. Yan, makakita or ilalagay ko na sa description yung Facebook account nila. Natin alcohol or mas mabilis pa. Mas effective ang alcohol.
Tanggal siya. Oh. Yan sa mga gusto magpa-shoutout, mag-type lang kayo ng hashtag Motomaniac Vlog para ma-shoutout po tayo sa mga bago natin mga vlog. Ayun. Wala na. Tanggal na. So, ngayon naman, yung pagkalagay nito, dapat depende sa inyo kung saan kayo comfortable. Sa akin, mas okay na yung ganito. So, before that, inisan muna natin. Para dumikit lalo ang ating 3M. Ito yung dry. At ito naman yung wet. Dry and wet. Ito lang. Linis. Yung dry. Yan yung channel. Ito talaga. Ayan, didikit na natin. Chin mount. Yan Nakikabit na. Pwede ko siya taas, pwede ko baba. Ayan, thank you so much, Hank Additive.
So, check niyo po yung Facebook account nila. Ilalagay ko sa link description sa baba. At don't forget to subscribe, like, share, at mag-comment dito sa ating Motomania channel. So, maraming salamat po. Abang-abang po tayo sa mga next vlog natin. So, that's it for today. Thank you so much for watching.